EDSA, kasama mong natatrapik. Diego Bandido! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga anggol. Itaas ang kamot sa mga anggol. Munalikol, munalikol, munalikol. That's right, mga kabisyo. Check your Love Radio TikTok. It is now 31 minutes after 8 o'clock as we are slamming and jamming with all the great hits, great songs for you guys right here on Metro's #1. This is 90.7 Love Radio. Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic! Yippee! That's right, yippee! We're on the last and final hour stretch of the show. And I hope you guys all having a great time. Don't worry, I got all the music covered for you guys straight up until 9 o'clock. At eto na po, pag-usapan na po natin mga kabisyo. Hindi na natin patatagalin ang huling nating pag-uusapang tupiko. Pag-usapan na natin to! Viral photo ng isang PWD rider. Ang sabi pa doon sa post, ang comment ng mga netizens, nakakahiya naman sa mga palamunin at tambay. Oh no! Rider na PWD hinangaan at makikita po putol ang kanyang binti. At nakangiti pang nagtatrabaho ang nabanggit na rider na hindi binanggit po yung pangalan. Actually parang bike ata, parang food delivery rider siya eh. Okay, di na natin patatagalin tatang. Logican na natin tatang. Ay sige, wag mo nang patagalin. Logican mo na yan. Logican na yan! Logican na yan! Alright mga kabasyo. Mga kabisyo, logica na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards, kailangan ba bang i-memorize yan? Basic. Basic po sa karamihan na iniisip nila na pag isa kang PWD, susuportahan ka na lang. Ang tingin pa ng iba ay kawawa naman to, hindi na dapat nagtatrabaho yan. Ganun po ang kaisipan ng karamihan. Yan po ang maling kaisipan sa totoo lang. Hindi po natin pwedeng gawing rason ang isang kapansanan natin para hindi po tayo gumawa ng paraan para mabuhay. Tandaan po natin mga kabisyo na ang Panginoon at ang Diyos po natin ay patas. Meron nga po dyan, kompleto ang paa, pero walang alam na trabaho. Kompleto ang paa, pero laging nakahiga, hindi makatayo dahil tinatamad. Diba? Meron nga dyan mga kabisyo. Eto pa, isa lang ang pinapakita, meron naman kompleto yung mata, pero hindi makita ang tama na dapat gawin. Pero may mga bulag na walang pisikal na mata na mas nakikita pa ang tama at dapat gawin. Now, logican po natin, bakit po nagpupursige ang mga taong ganito na PWD? Na isa lang yung binti, pero nagtatrabaho pa rin. Because of course of the desire na ipakita niya po yung worth niya, na kaya niya pa rin magtrabaho sa kabila ng kanyang kapansanan. Na hindi po dahilan ang kapansanan para hindi ka magtrabaho. Kaya ikaw na nagrereklamo na hanggang ngayon wala kang mahanap na trabaho, it's because yung hinahanap mo is comfort. Naghahanap ka ng trabaho na kung saan komportable ka. Diba? Mga kabisyo, kung ang halimbawa, kung ang trabaho lang talagang hinahanap mo, hindi comfort, mahirap po talaga. Lahat naman po mahirap. Pinaghihirapan po yan. Lalong-lalo na kung halimbawa, hindi ka nakapag-aral ng tama, magsisimula po talaga yan, paghihirapan mo, and then you have to nurture it, and after you nurtured it, then eventually, magiging magaan siya.
Parang nagpo-promote ka na nagagamay mo ng lahat-lahat. Nagiging simple siya. 'Di ba? Ganun po talaga. Pag nagsimula po talaga sa hirap, wala namang madali lahat-lahat eh. Wala pong magic. Kalokohan yung magic na yun. Pang-bata lang ang magic. Alright mga kabisyo, ang bilis ng oras ay po'y magpapaalam na. Oy nga pala, big shoutout uli sa Bayad team na nakasama namin kanina dyan sa may Rizal. Maraming salamat. Sir Wendell, ayan kila Justine. Maraming salamat. Susunod na po, Totoy Bato. Pagkagat ng dilim, Totoy na love. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!